Hi guys. Oh, magluluto tayo ngayon ng Pancit Bato. Naimay ko na yung na-slice ko na yung pangsahog na baboy, bawang, sibuyas, petchay, carrots, saka yung Pancit Bato. May oyster sauce, pamintang durog, toyo, saka pork cubes. Yun lang. Magluluto tayo ngayon ng saucy Pancit Bato, bicol. Oh guys, sarap to. Bagong bago yung Pancit Bato natin. Bagong bago yan. Pang merienda ngayon. Anong oras na ba ngayon? Alas 2 ata. July 4. Mga boss, magpapainit na tayo ng kawali na may mantika. Magigisa na tayo. Magluluto tayo. Pag mainit na boss, saka natin ilalagay yung bawang. Boss, kumukulo na yung mantika. Lagyan na natin. Ayan na, baboy, nahugasan na rin yan. Pati yung mga petchay kanina, carrots. Nakakamiss Pancit Bato. Baka mag-lockdown kasi dito sa probinsya namin kasi may mga positive na naman. Pag mag light brown na, saka natin ilalagay yung sibuyas. Pwede na to. Lalagay na natin sibuyas. Bango, lumalabas na yung aroma ng bawang sa sibuyas. Susunod na natin yung baboy. Sasangkot siya natin ito ng mga 5 minuto. Ayan guys, naglagay na ako ng tubig, saka lagay natin ng kunting toyo lang. Mamaya na natin dadagdagan to ng toyo, baka umalat pag naglagay na tayo ng pansit. Oh guys, kumukulo na. Ayan, lalagay na natin yung pork cubes. Mga kunting kulo pa. Antayin natin na maluto yung karning baboy. Pag naluto na yung baboy, saka natin susunod yung carrots. Ayan, dito si CJ, maingay. Nagugutom na daw siya. Gusto na magmerienda.
Guys, medyo luto na yung ano, baboy. Susunod na natin yung carrots. Ito yung carrots natin kanina, oh. Nahugasan na rin to. Oh, napakalakas na ano. Manila gas. Joke lang, uling gamit ko. Oh guys, nalagay na natin yung carrots. Isusunod natin yung ano, pancit bato. Tanggalin muna natin itong mga scam sa gilid. Lagyan na natin pancit bato. Baka nagtataka kayo, malaki kamay ko. Baka malaki tao siguro. Ayun, lulutuin natin pancit bato, saucy. Susunod natin guys yung ano, paminta. Ito yung ano, kalaban ni CG. Natatakot dito sa paminta. Oh no! Iwasan niya na lang. Oh. Halo-haloin natin. Ayan lang natin kumulo siya para magbawas yung ano, sabaw. Ano guys, oh, kumukulo na. Maglalagay tayo ng ano, oyster sauce. Saka toyo. Kanina isa lang nilagay natin eh. Isa. Yan, pwede na, dalawa lang. Guys, susunod na natin yung ano, ilalagay na natin yung petchay. Masarap, madami petchay. Yung pinakagulay na. Ito yung masarap sa pancit bato, petchay, kaysa sa repolyo. Mas malasa kasi yung petchay kaysa sa repolyo guys. Oh guys, oh. Ito na siya. Tikman natin konti. Sarap boss, may paminta. Paminta yung natin. Okay na, luto na. Ganda ng kulay oh. Nakakatakam. Kanina sana, nilulutuin ko sana. Kinunot. Pagi, wala naman sa plaza pagi ng tinda kanina. Siguro sa mga susunod na araw. Yan ang ating menu. Kinunot. Ngayon, merienda muna. Pancit bato. Hinahin ko na. Luto na yung pancit bato natin. Ito yung saucy pancit bato. Ganda tingnan no. Sarap. Okay guys, mag-plating tayo. Guys, luto na. Kainan na tayo. Habang mainit pang sabaw.
Saucy Pancit Bato. Nakakataka mo. Please like na lang ha, saka subscribe my YouTube channel, CG Kid TV. Pero misis ko taga-edit nito. Walang nagsasalita pag mag-vlog. Thank you.